makapahasol, linog sa buhon, makapaguon, linog sa buhon, daghang mga sukon, linog sa buhon, daghang nagbagol-gol. Oktubre 15, Martes 2013, alas 8:13, linog sa buhon. Sa banang ipising sibig ito intensity, anong nalagan tagok sa sinamin. Linog sa tuhod, makapahasol, linog sa tuhod, makapaguhol, linog sa tuhod, daghang nagkagulgol. Oktubre 15, Martes 2013, alas 8:13, linog sa buhon. Sa bayan inisipin, sabik ito intensity, kung anong nalaga, hadlok sa tsunami. Huwag gatong kubri, sa linog iatake, simbahan ng napildi, huwag kabilya ang haligi. Huwag gatong kubri, sa linog iatake, simbahan ng napildi, huwag kabilya ang haligi. Linog sa buhon, makapahasol, linog sa buhon, makapaguhol, linog sa buhon, daghang nagkagulgol. Ano nang tinabangga, hanggang ay nakita, turista sa buhon, mutanaw sa Footline area. Ano nang tinabangga, hanggang ay nakita, turista sa buhon, mutabang sa Footline area. Pasalamatan nato Ed, sila karon parang nagpapihal. Nagawad ninyo laga pa. Pwede ka. Salamat po kayo sa pagtanaw.